na nahikap pa na ako na maak dati. Noon sa mani, matintain. What's up mga bigawan, mga contact sa channel? And I am Siu. And we are the Yanong Lumad. One. Ay sa! Kung sa? Dry run sa? Dry run. Guilty or not guilty? Wow! Ba yun? Bakit ako ka? Dito na kay... Boy. Kaya wala dyan yung pabibig. Ano pa, baby? Sige na. Number one. Nakaigit na kasay mong short. What? Oh, sila doha. Sila doha. Sila doha. Nakaigit na yung ganun. Kapilan na to. Kapilan na to. Kadang-kadang deh ako maisara katulad practice of sadya. Karena sa kakaigit ko. Biya mo kan elementary. Accounting na ko eh. Waya gapon. Inok mo lang mag... Waya ko, elementary man. Accounting na ko eh. Hindi na kayo magagaptas. So, 1 point na ako, ug si Dona, Leo, 0. Pero number 2 siya gini. Nakatilaw, nakagbaho, 1, 2, nakagbaho, 1, 2, 3, go. Wow! Dahil mo mga umutong na tilawan, no eh. Imo. Mga humutaw ka. Alam ba yan sila kay Ingo ba yan sila ka? Kung mahawit ko nung makaupat sa ilong. So, yung pa tilawan ka ba yun na? Oo. Ay, kaihiyon ko. Ano ba? Exit na yun. Ako, tayo mo na tilawan. Biya man. Huwag si guard. Uy, safeguard. Isa ka. Ito. Number 3. Luag na kagbangag. Guilty or not guilty? Hindi ba, mga virgin pa tayo mali? Mga virgin ba? Thank Alam eh. For almost pila ka days. Pila ka years na. Ang ako sakit pa ganyan. Maskin ko ano yan. Sabon Ano nila. kabayo man ka nga sakit eh. Maskin kuan, baskin igit. Masakit. Tit. So number 4. Nakag
Kuya ko. Leo, guilty. Bali, Bombarding! misigo na ito. Hala, manong ingana man sila. Ay, nakangilan si Ino. Okay, number 7. Natuk-an ka, guilty or not guilty? Bayo. Dahodag yung kuha na natuk-an. Pila mo na ito ka inches. Nakagawa mo sa kuya ko katukan. Patukan mo ka ng... Ako bukong rag yun. Patukan mo magbukaon. Lahat yung mga bukong mo, no? Matukan ka ng may bakon gali ka. Dito matuk-an. Napakatog dila. Lahat hindi mo natuk-an. Matukan mo ka na madritso. Ano gali. Ay, dito kundi ay. Dritso ka ng kaon ba? Dritso. Hinay, ikaw doon na natukan. Magandaan na magandaan na. Di ba? Sis! Hindi nga nang tiyog no. Doon ako ng anak nga tingo. Di ko na Leo bagan. Ikaw may pinakabigao na ito, ano ba? Hoy, duha pa. Number 8. Nakatilaw, nakagminyo. Guilty or not guilty? Ay, katawa! Nakatilaw, nakagminyo doon? Nakatilaw, nakagminyo? Katawa si Jan. Uy, nakatawa ako sa imo kay Kayla kasi mga tilawan. Kayla ka? Public. Otro, nakatilaw, nakagminyo. Guilty or not guilty? Ano ba yun? Pugong-pugong mata. Pinainan ako. Yes! Kaloon! Lami. Sadaya. Interrogate na. Di na lang nag-guilty or not guilty. Ay, Jujang yung ko alam mga silingan na itong mga tatay ba? It's time Ay, for babae, laki. Si... Kailan na ka doon? Kinsa? Siyang! Publish. Ay, hindi na natin Publish. Publish ni. Kasuhan ta mo legal. Na physical injury na mo. Yak, nakatira siya ankle, no? Kaya na ba dyan?
Lagi ni burot. Number 12. Nibuto imong hukal, unya imong gitulon. Ano? Napagaling ko yung guilty or not. Guilty si Don. Kapila na, oy. Ay na. Pwede ba siguro ito na iluwa? Ikaw, Leo. Uy, mo buto pero wala si Jay Loon. Uy. Oo. Boto ba rin ako iluon? Uy, ang bitaw, kanang marag sige gal ka Ako jaw nakatry na, pero doon na gino. Kanang sige. Kanang sige kag jaw tapos ang imong laway magtibugol tapos galit. Iburot ang sipon nato. Bali sa pagboto na yato. Iburot ang sipon. Ay, ako tabi. Ako na sana. Yeah. Number 13. Gibalik-balik. Si James. Number 13. Gibalik-balik ni imong grip or panty. Isa. Oh, wala pa guilty or not guilty. Guilty or not guilty? Hoy, saba. Tuluro kay Brave. Uy, lima po na ho, brief. So, wala kay Brave sa Sabado Domingo. Manglaba man gugug brief pa naman ako. Oy. Eh. Manglaba bitaw kong brief na. Lima. Lima po na ho, brief. My God, first George. Hi, George. Oo, isa. Katong nakalimot ko nga ulit kay Brave. Gibali na, oy. Uy, Side B. nakapa-isa. Ito niyo ba, hala? Uy, alam mo, di ko nakalabag brief. Kabayo na ika. Mga ganito. Kaduhol. Ay, kadumabot-bot. Kamu ba siyang nagsuot? Nga ako man. At hindi ko galing ka nga. Di ka dyan ni ang baho. Oo, ito balik ka. Hoy. Ang pala mga nagsuot sa umbre. Pinaalam ko si Diyos ako. Di ka dyan ni ang baho. Ay, okay, number 14. Gisuot ni mo ang panty or brief sa imong bangkod. Guilty or not guilty? What? Uy, doon na, gisuot mo kang Vincent. Jesus! Not nag-panty, gisuot ang brief sa imong May bangkod. waya ko ansam ka na ho. Monthly period na. Patapos ako May gali swerte ni kay Wamig monthly period. Sa baliyo Oy, waya. Naligo gyud kano ang imong kong gihay nga brief man ligo color violet. Oy, So in kang Jasmine. suyo si Jasmine. Gamay ni Jasmine. Mo gani to tinga ko. Kuno Ang- ang auntie to. Ang ahong panty ka, Zod. Ang panty sa ahong panty. Eh, manuot. Ang sauna, dili. Sauna. Dili manggod ang sauna. Na ako'y panty kang color. Napagalit duha nga bra, color green o orange. Tapos na Bra. Bitaw. Ay na panty gutan pang gobyerno imong bra. Oh, honest, pero parang mo lang nilang kung ano yung mga naman ang itlog. Joke. Dili mo sa Eh, kasi mo lang sila din. Wala ka ng bayad ng panty ng natanag Hindi mo gitulo na ho. Number 15. Pero makalaon sila mga bayad ng panty kay malaw ng liyak. Wala ka na. Mao ni niyo mahikapan no ang mga bayot kaya ang itlog mo wala ka nasita niya. Napikas. So, di makawata niyo sa tubangan sa next. Aray! Nakatry na kay SOP, Sex on the Phone. Guilty or not guilty? Kuya, ano mong sa phone pa? Wala yun. Ano na mo ng phone? Ano mo ng phone? Ano ba gana na ikas phone? Baka nakasabot. Paredes. Waya. Pero daw kayo mag-send.
Sex magiging mag-anarag. Kapit na ka. Ay! Ate! Di sa man. Ay, gara-gara man dito katong kang inoy nga. Pwede na ako mahimong kuhan. Kung apil na to'y kuntada na to eh. Pwede na ako mahimong ka ng DJ sa radyo ka ng pang-sex. Di bastos na. So wala no, why guilty sa. Number 16. Dako gamay imong itlog or pipi. Guilty or not guilty? Dako gamay itlog. Ako na ko gamay itlog gidanla ko sa una. Imo doon imong pipi, hubag ko din. Dili. Ay, Di pa! Ay, kuya. Di pa ako ko na isa. Udawat pang itlog nga gamay dako no, pero ang pipi yun nga di balance. Walang nag-anang aping sa bigas. Ako mo, maamin ko nga, ano doon, nanlak na ito ko, ano, gamay na ko. Di ko matamutan ng TV. Okay, last but not the least, ibungog na kasuna. Guilty or not guilty? Kuya, si Apo. Sabi, apple, apple, na sa apple Ang ako lang na inang dumanggi ka ng Saba, kapag limpyo ni mo, ilog green to. ang ako lang inang dumanggi ka itong mag-ano, tuloy-tuloy ko ka nabili ng ganun. Sa itong batteries. Ano ito bungog? Nag-ano sa ilantin, uncle na yung galing na. So, wala yung bungog na mo, no? Malimpyo, kundi palihog lang mo. Wala pag-ipon. Kuya. Sila pagtas. Ay, laga! George. So, mga na to, no? Guilty or not guilty? So, I hope you enjoyed the video. Hindi na lang kami nga video. So, Nahi na. Nahi ka pa na maak dati. Noon sa mani, matintain. ayun na. Yun, yun. So, naigilaga. So, wala pa subscribe. So, wala tong video. Wala Bye! na mga alam. Hit na notification. Bye, bye. Asa ka niya ka na? Kuha. Kuya na may po. Ano? Oh. Kana o kanang